guys, busy ang mga ladies. Our queen of the round goes to candidate number. Ayan, good evening guys. Busy ang mga ladies. Merong bikini open dito sa barangay. Si JJ nagatinda ng palamig, lumpia at chicken skin, cheese stick. Puro bata ang customer. Pero hindi pa nagsisimula guys. Manood tayo mamaya mga sexy. Pinapaubos at manood din kami. Manood kami ng mga sexy. Mas sexy pa daw si Gigi daw. Kapapayat. Hindi ko pa nga nakita. Ngarag din si ate ay sa milk tea. Ayan guys, dumating pala yung dalagang babae ng Tiligaya. Dalagang babae. Si Kads. Ronalyn. Dito na po siya yung dalaga ni Tiligaya. Kanyang pakita ka. Pinakamagandang dalaga. Malungkit. Ay, naka-ura yung ubay na yung isa sila. Ayun pa. Sila din, dalawa na yung nabili ko. Tatlo yung order na. Pinili yan ko lang. Kaya? Ha? Popcorn? Mais. Mais. Pagsigan yung nasa bibig. Mais. Sosyal nagme-milk tea. Ang daming mga dito guys, buhid. Talagang bumaba pa sila ng bundok para makapanood ng mga sexy. Ang Tiligaya, dapat nagsali ka. Anong nakalaan yan bukas? Hindi na ako magpugya ako. Nakalaan yan bukas. Bakit ako gumalik-balik? Di ba nang dito siya? Hindi pa nagkain? Bumalik yata ako. Ayan guys, hotdog na lang paninda ni DJ, tsaka palamig. Pusin nyo na ito para pa. Bago pa man magsimula, nakapaubos na tayo. Hindi pa nag-start eh. Magsuka ka pa? Yan, lagyan mo na lang. Pero kuntian mo lang at baka manghangan ka. 80 sukle. Daming tao. Yang! Nagatago dyan. Nakataas! Gatinda rin si Yang Yang.
nyo sa inyong puso sa ating Miss Popularity 2025. Yes! Okay, isa-isa pong bababa ang ating mga kandidata sa crowded, mga kaibigan. At syempre, hihingi po ng suporta po sa inyo. Let's go, Cadillacs! Maalala lang po na lamang po ang ikinatulong at suporta para sa Miss Popularity. At syempre, ay higit na pinapalap. Yeah! Kakaganda ng ating mga dalaga. Kita-kita parang si bubulot din. Baka mali yata makukulit pa sa amin. Kayo mo may gulaman mo. Yan. Kahit pagkano lang mo. Kahit 20 pesos, 50 sa buwan mo sa puso na pinagsama sa kapuyan. Yun ang pinaka-total na kanilang pinaginapan. Bumalang ang kanilang paghihirap. At syempre, Honorable Oliver Santiago, the winning candidate will receive sash and cash prize. our queen of the round goes to candidate number 6. Dragon, mag-harvest tayo ng gulay dahil dumating yung matakaw sa gulay, sila ate, galing Singapore. Pero dumaan muna sila ng Tarlac dahil matayan kami ng tito, kapatid ni mother. So ayan, pupunta kami guys ng Manong. Sino ang drive? Yan. Hoy, bagalan mo lang. Seatbelt. Sige, tignan mo yung... Ang drive Bagalan mo yung lang. asawa ni ate, si Keriche. Makulong ka dyan. Naga-practice. Seatbelt. Parang Ano yung seatbelt sa'yo, Dad? gina-nervous kami magsakay. Tignan mo kasi muna, mag-seatbelt ka. Ikon mo lang. Wala raw naman yun. Bibili na yan bukas ng ano, Badya. 4 wheels. 3 wheels. Ayun ang ating driver guys. Dapat kailangan niyang matuto. Dahil taghirap ng driver. May sasakyan nga, wala, naman sa driver. Kasi si Kuya Dan busy. Oo, si Dan kasi talagang di mo na makakondem. At sa bukid lang, kulang na kulang pa yung oras niya. Tutulog pala doon sa ano. Oo, doon sila natutulog. Dahan-dahan lang. Magalan mo. Pag nireview sa akin, babaak. Wala, karaming talong. Yan guys, itanim natin itong papait na galing sa Tarlac. Para Ulit naman na yung may tanim tayo dito. Baka sakaling mabuhay. Nanay, nagaduti tarong guys. La kayo. Nay, atid na. Wala pa namang dito. May nagpitas guys ng bell pepper oh. Kalaki pa naman yun. Yung malalaki pa naman ang pinagkukuha Pahinugin na yun May mga buy pandaw rin pala dito. Itong mahirap pag ganun. Walang bantay. Oh, kadami to guys. Yung wala na oh. Ayan na lang. Yan kadami yan yung dito. Malalaki pa yan Hindi na pahinog namin at pang kaldereta
Buta eh. Inunahan kami guys. Saan natin itanim na lang? Dito dapat po. Diyan na eh. Dito na lang sa hilig nila. Siguro-bulig-bulig. May nagpitas ng ano, bell pepper. May napagpitasan eh ito. May dalang ng ano? Gulak? Wala eh. Sa kaya sa sakyan. O sana wala tayo ano. Walang puro at yasin pa sana. Bicycle na lang mamaya dapat. Dapat bicycle. Ang ganda ng tanong guys. Siguro walang pangkalderita yun. Mahal kasi itong ganda sa bayan eh. Open na open kasi dito eh. May ano naman kami, hardware, kaya lang di pa namin nalalagay. Takal na eh. Game torta. Paborito ni Chacha. Dami na rin bungot ng ating kamatis. Ano? Wow. Parang dito guys. Ikala ko behave. Naglubog. At pandamat gayang kalalaki to man. Ayun yung ano eh, yung pinakamalaki eh, yung nandoon. Nandun eh. Pahinugin na yun eh. Kung kunin yung nakaraan, kaya lang gusto ko yung nagsama. Baka nagpula na, kinuha niya na. Lagyan na lang namin ng ano dito, CCTV yung di nila alam. Ilagay natin yung hardware dyan to, oh, pagkuhan. Dito dapat sa tabi. Yan, dito pa ikot. Buti dito, kung naman yan, may bahay dyan kaya. Yung pa dun sa kubo. Dapat yun. Yung dalawa nandyan na. Kaya nga, di kunin ko yung bahay. Pero lahat na ito, mabakulan na. Malamang pag nagginugan tong kamates. Sitigasan na yata tong okra. Natiran din natin ng gulay yung mga tita at si Gigi. Ano? Sitaw. Dami rin bungo ng ating ano guys, sitaw.
So guys, inunahan pa kaming mag-harvest ng aming bell pepper. Ayun, pwede pa yun, magtigas na yan, dalawa. Puro mga bata yun. Mga ano, Ayun, galak-galak. Ganun. Hindi kayo napansin ng mga nandito. ito pa oh. Ganda ng ating sili oh. Dapat tumabudangan pa. Para lalong magkanya. Bigyan natin silang piligaya. Ito pa sila na. Gati-hatian namin yung talong daming bunga. Hunin na natin lahat. Wala tayong lalagyan. Sarap pang torch. Naku, hindi nila yung pansinin ngayon at gusto nila puro karne. Pangtanggal umay, gulay. May tayo guys na ano. Dito ang bang. Araw lang ito, kung na naman, bago na naman. Parang kailan ba kami nag-harvest? Kunti lang yata yung nakuha yung nakaraan. Pero mas marami eh. Nangahoy yung dalawa. Magkakatay pa ulit kasi kami ng isang baboy. Pinatay na lahat ni ating taytay yung baboy niya. Bali dalawang baboy yung kakatayin. Marami kasing papauraga. Ayun ay. Ganda na nung gabi guys. Oh. Ito yung gabi na masarap. Sarap yung pagtag-araw. Pag tag-ulan kasi guys, matubig siya. Kaya ang harvest talaga niyan, tag-araw. Napuno ng kahoy. Dito ko nga, baka sumatot ko nga. Ang dami ho. Ito. Hati-hatian natin. Daan natin sa ili. Tagi isang rapat na talong. Pwede na. Nagkamaniobra na. Hindi na mga bayan.
Bukas puno ng tao tong ilaw. Dapat naghahabol itong mga mangyan ng kubo-kubo ilaw. Tapos parektahan nila. Ito, buhatin mo. Hindi rin bating tayo. Hatiin mo sa apat. Sa apat. Ihatid natin kay Lantiligaya at Antipasing. Hindi po, yung pahinugin na bell pepper na wala. Yung pambin yun, yung apat. Malaki yun eh. Oo, malalaki yan. Malalaki, yung kinuha. Yan lang yan. Ay, Kay Antiligaya, kay Antipasing, kay Gigi. 20. Ano na? With kay Antipasing to isa. Pakiram nila. Ha? Hindi, narbis namin. Yung bell pepper doon may nagpitas. Yung malalaki. Yung malalaki na. Pero pare, pero kunti na lang. Happy New Year! Happy New Year Day. Apong. Kailan kayo nagdating? Ha? Nagpitas kayo? One. Bakit, Arbe? Ang gata pa. Happy New Year. Happy New Year, Arbe. Happy New Year daw. Happy New Year. Ay, bakit nag-New Year ka nang wala si mama mo? Iniwan mo man si mama mo? Muta eh. Nagdating yung anak at apo ng Antipasing. Na si Harvey kulit. Kala ko nagpunta ka doon.